Yo, what's up guys? Sa pang Crypto Blades na naman tayo. So ito na nga guys, naglabas na sila ng update at ang dami nga nagme-message sa akin, dami nagtatanong sa YouTube, sa Discord natin na maglabas daw ako ng video nitong about sa Crypto Blades kasi mayroon nga sila itong major update. So pasensya na kayo guys, medyo natagalan yung paggawa natin ng video na to kasi meron din naman tayong mga line up sa mga nakarang araw at medyo na busy nga tayo. Pero ito na po, pag-uusapan na natin ang about naman dito sa update ng Crypto Blades, lalo na nga itong Heco, itong ang bagong chain na gagamitin nila at magbibigay po tayo, marami po tayong bibigay na opinion about dito guys at yung mga tingin natin na gusto nating makita sa game na sa tingin ko naman ay makakabuti para naman dito sa Crypto Blades. Pero bago tayo mag-upisa, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe sa ating channel at i-click ang notification bell para lagi naman kayong updated sa mga usapang Crypto Blades. Crypto Blades. Yan nga yung titignan natin ngayon guys. So paglabas nga nitong update ay tumitingin-tingin lang ako kasi nga medyo busy ako. Ang dami nga natutuwa dito sa update na to at ang dami nga sasabing comeback na daw at yun nga nagkakasiyahan sila at yun nga natutuwa sila dito sa nilabas nilang Heco update. Tapos ang dami rin naglalabas, dami rin nag-hype naman dito na wala na daw gas fee, balik na ulit, makakapalot na tayo ng masaya. At ako naman guys, so nakita ko po tong update na to at isa po ito sa nakakalungkot na update na para sa akin. Para sa isang long-term na supporter nitong Crypto Blade. So papauna ko na po sa inyo guys, hindi po ako nagfo-food about dito sa game kung sinabi kong nakakalungkot na update ito. Dahil gusto ko ring maging successful tong project kasi napakadami ko pong asset sa game guys. Around almost 30 po yung account ko. Lahat ng characters na yan may level 41 to almost 60. Lahat with matching sword, hindi po mahina yung mga sword dyan guys. Lahat po ay 3 star to 5 star na mga gandang sword. At ang collection ko po ng sword and items ay hindi rin po biro yung invest ko dyan. So ulitin ko po, hindi po ako magpo-food dito about sa Crypto Blades. Ang akin lang ay kailangan ko pa rin sabihin yung mga nakikita kong fact, honest opinion ko ay kailangan kong ilabas naman. So una natin sa update nila guys, ito nga, nasa Heco na tayo at itong Heco na to, kagaya nga ng alam na siguro ng karamihan, para ka pong panibagong chain to guys. So lahat bago, para kang bagong investment yung mangyayari naman dito kasi nga wala ka pang pwedeng i-transfer. Yung sinasabi nilang transfer of skill, normal lang po yan na parang ibebenta mo tapos bibilin mo ulit. So hindi nga po ito tutorial video guys at hindi ako maglalabas ng tutorial video sa ngayon. About naman dito sa pagpasok, hindi ko po matatawag na migrate sa ngayon. Ang matatawag ko po dito ay pagpasok dito sa bagong Crypto Blades. Kasi kung ako po itatanungin guys, hindi po ako papasok. At ito nga, meron ako ditong binili na itong Heco, tapos meron na akong skill. At yan pong mga binili ko na skill at Heco ay sasayangin ko po yan dito. Tama yung pong narinig nyo guys, sasayangin ko po yan dito. Ibig sabihin ay alam ko na agad na masasayang tong binili ko para po ay mapakita sa inyo at makaroon tayo ng maayos na explanation about naman dito sa game. So una muna nating puntahan guys, ito namang update muna nila. So meron na daw new payout formula guys, hindi na magbe-base sa Oracle, hindi na magbe-base dito naman sa gas offset at magbe-base naman daw to sa mga pumapasok naman na skill. Nakalagay po dito based on the amount of skill taken in. So ang hindi ko gusto dito sa talagang sa announcement nila guys ay or yung pagka-explain nila sa karamihan ng announcement nila ay nalabuan talaga ako. Hindi naman natin nilalait at gusto lang natin na magkaroon ng malinaw na explanation. At kagaya nga dito, payouts will gravitate. Ano ibig sabihin ng gravitate na yan? So toward 50%. So pwede naman sir nila lagyan na lang ng tuldok, diba? Ano ba? So 50% ng lahat ng pumapasok na in-game skill ay mapupunta naman dito sa rewards. So yun na lang. Around 50% po niyan, 50 skill po ay token po yan skill token ay mapupunta naman dito sa para naman sa payout formula nila or sa payout system nila. Ngayon, ibig sabihin po niya mga pumapasok na yun guys, hindi po yun pag nagpapaswap tayo ng skill, hindi po ganun yun. Ibig sabihin po niya pumapasok na skill kasi ang paraan para makapagpasok ka ngayon ng skill, yung sinasabi nga nilang skill taken in, ay itong pag-mint natin ng character, pag-craft natin or pag-forge natin ng sword, or yung commission naman nila kasi meron na dong commission yan po nakalagay. Market fees. So okay lang po yan, normal yan na magkaroon talaga dapat sila ng commission. At ang iba pa nga dyan, itong ang PVP nila na wala pa. Tapos ito naman pag burns, dust system. So yan yung mga pumapasok na skill. 50% niyan. So for example po, ito magre-recruit na tayo. Lalabas na natin. Ito, sasabihin ko na nga sa inyo. Magsasayang na tayo ng skill ngayon guys. Totoo po ito. So magre-recruit na po tayo ng character. 0.47 skill. Yan po, recruit natin. Tapos yung HT, wag na natin isipin yung gas fee. Kasi nga, halos wala kang gas fee dito. Wala pang piso, centavo lang yung babayaran mo sa Heco. Yun, nakapag-mint na tayo guys. Water element. So ibig sabihin, pag nag-mint tayo niyan,
natin ay yung binayad natin na 0.47 skill, 50% niyan ay mapupunta na dun sa ito naman sa payout naman natin. Ngayon yung 50% dyan, yung another 50%, di ko alam kung saan mapupunta yan. Siguro may explanation naman sila dyan. Siguro sa development, siguro sa marketing, sa iba-ibang mga bagay. Pero parang contradict yan guys sa sinabi nila dati na 100% naman daw. Kunwari may pumapasok na skill dito sa game, dapat 100% naman daw mapupunta sa reward. So ngayon nagbago na 50% na. Gravitate towards. So di ko alam ano talaga ibig sabihin nila diyang gravitate towards na yan. So para naman sa sword natin, tignan nga natin yung market kung mayroon ba dito. Browse weapon. Tapos kahit 3 star lang siguro, hindi makapag-search. Di ko alam kung bakit di makapag-search. Ayan, ulitin natin. Browse character. Meron siyang mga page pero hindi ka makapag-search. So wala tayong mabili guys. So mag-forge na lang din tayo. 0.04. Tapos tignan ba natin ilan na lang ba yung skill natin? Meron pa tayong 0.1. So I think pwede tayong, para matry na rin natin to guys. Kasi ito pala, choice of element. Pwede ka na mag-forge ngayon ng 2 times yung cost. Pero pwede ka makapili naman ng element. So dahil water yung character natin, pwede na tayo mag-forge ng weapon for 0.1. So sana maganda yung makuha natin at para matry na rin natin. So isahang try na ito guys. So forge po tayo. And again, napakaliit lang po ng gas fee yan. Huwag na natin intindihin yan. Confirm. At ito na guys, meron na tayo. Oh no, 1 star lang yung binigay sa atin guys. Pero tignan natin. Pwede na siguro yan. Kahit pwede naman siguro natin yan pagtyagaan sa ngayon. So dito sa plaza, water, select po natin to. Tapos blacksmith tayo. Select natin tong pinaka water ulit. Tapos tignan lang natin mabilisan guys bago tayo pumalo. Ito naman sa earnings calculator. So yan po. Stamina, lagay natin to 100. Tapos nakalagay na po yan. Na-compute nyo na yan. Calculate natin. So meron tayo sa one character natin ay ito namang magkano to? 25 pesos. 25 pesos per day sa ngayon guys. Ganun siya kababa sa ngayon. So 1 star. At ito guys, sinasabi naman ng iba, pwede ka naman daw mag-level up at hindi naman daw accurate yung earnings calculator. So yan, kunwari magle-level up tayo. Level 31 na 41 na agad tayo para malakasan na. Wala pa rin 100 guys. Tignan nyo yung nadagdag ha. So ganyan lang kababa yung pag-escalate. So para talaga makita yan, i-combat natin yan. Ayan po. So select tayo ng weapon. Water character tayo. Water yung weapon natin. Mahina yung weapon pero pwede nang pagtyagaan. Tapos dito tayo sa pinakamahina guys. Ito lang yung skill na makukuha daw natin. So dahil wala tayong pwedeng labanan at ito lang maliit na skill na to. So ito 100 na rin natin. Yan po. Sana manalo tayo. At kung matalo tayo, hintay ulit tayo. So confirm natin guys. Sa gas fee nga, wala pang piso. So okay lang yan. So natapos yung fight natin. Nanalo naman tayo. Yan po yung kinita natin guys. 0.12. Pero itong kopyahin natin itong skill mismo. Ngayon para sa skill niya, around 6 pesos siya. At sabihin na natin 5.5 or 5 pesos. So 5 to 6 pesos kasi mura lang naman yung gas. So kung meron kang 4 na characters, pwede kang kumita. Sabihin na natin 10 pesos yung kinita mo. Kikita ka ng 40 pesos, di ba? Sa magkano ang puhunan mo? 0.6. Yung 0.6 na yan, nasa around 600. Ngayon, maghihintay ka ngayon sa tax. Kunwari 15 days. Wala akong nakikitang sense nitong tax na to. Bakit? Kasi meron silang dinagdag. Ito namang withdrawal limits. Itong withdrawal limits guys ay nililimit yung pag-withdraw mo kung ano yung nakikita nilang earning galing sa formula. Kunwari ang earning mo ngayon $0.12 lang. 0.12 lang yung ma-withdraw mo at nakalagay nga dito ang pwede mong i-withdraw. Ayan po, claimable. Pwede mong ma-withdraw ngayon na 0.006. So mabawasan pa rin. Ngayon, pag naghintay ka naman dyan sa tax na yan, nakalagay naman dito guys ay daily po yan ha. Hindi mo makukuha yan ng isahan. So pagka naghintay ka ng 15 days, yung 0.006 mo ay magiging times 10 mo yan, magiging 0.06 skill naman. Kaso hindi mo na makukuha yan guys kung nag 10 days na. Bakit? Kasi ganun pa rin ang pwede mong i-withdraw daily, 0.006. Yan yung pinaka-payout nila ngayon guys eh. Ito yung claimable today. So ibig sabihin daily yung claimable mo. So wala din namang sense na mag-claim ka ng daily kasi nga mayroong tax, di ba? So parang contradict tong dalawa. Tapos maghihintay ka ng 15 days. After mo maghintay ng 15 days, hindi mo rin makukuha ng buo. Kasi nga mayroong daily claimable lang. Or 10%. Nakalagay naman dito. Kunwari marami ka nang naipon. Sobrang dami na. Umabot na ng more than 1 skill. Pwede nang ang claimable mo is worth 2 days of fights. So ganun din. Sobrang liit lang pa rin guys. Or 10% naman. Kunwari ang naipon mo 1 skill na. Ang mawi-withdraw mo lang dyan after 15 days ay 0.1. So
hindi mo pa rin makaka-withdraw. Ngayon, pwede ka mag-withdraw. I-withdrawin mo to, babawasan ng 15%. At mas gusto ko nga yun, or mas recommended ko yun kung andito kayo sa Heco, ay withdraw nyo na lang daily. Kasi pag lumaki din yung inipon nyo, hindi nyo rin makukuha eh. So yan po yung dapat yung tignan sa ngayon. Withdrawal limits, tapos meron pang 15%. So wala siyang sense na mag-iipon ka dito ng skill. Kasi after mong maipon lahat ng yan in 15 days, hindi mo rin makukuha lahat guys. Based pa rin doon sa 10% nung lahat ng naipon mo, or ito namang 2 days worth of fight. Ngayon, after 15 days, ganyan pa rin ba ang magiging payout formula? 100% hindi na po magiging ganyan guys. 2 days ago, yung kinita nating 0.1, nasa around 10 times po yun. 1.2 ang nakukuha ng iba. Meron nga nakakuha ng $1.5 worth of skill eh. Sa yung una pa lang na paglabas nitong Heco. Pero tignan nyo ngayon guys, 2 days pa lang yung nakakalipas ay naging times 10 less na po yung rewards. Bakit? Dahil nga magbe-base na yan sa mga pumapasok na skill. Ngayon, pag naka-mint na lahat yan guys, kunwari magbe-mint tayo, magpo-forge tayo, hindi naman tayo magpo-forge eh. Ang gagawin natin is magte-take profit na tayo. So pagka madami nang pumapasok, ay maghahati-hati na yan sa rewards. Yan po, maghahati-hati na daw yan sa rewards dito sa pumapasok dito sa Heco. Kasi nga base na yung payout sa pumapasok na skill. Ngayon, after po nito guys, for sure, after a week nito, ay halos wala ka na rin makukuha. Dahil sa ngayon, times 10 po na less na yung nakuha natin sa 2 days pa lang to guys ha. Kasi nga ang dami nang pumapasok eh, around 10,000 plus na yata yung wallets. So base naman dito sa unang wallet, ayan po 370. Itong mga wallet na to guys, hindi po kasi to pwedeng mag-out. Ito po yung mga wallet na nasa BSC. Ngayon para naman sa wallet na nasa Heco, nasa around 11,000 guys. 11,000 pa lang yung wallet ay halos 5 pesos na lang po. Pag nagdoble po yan, 2 pesos na lang. Pag nagtriple po yan, piso na lang yung makukuha natin. Kasi isang beses lang po yan magpapasok tapos magte-take profit na po yan lahat. Hindi naman pwedeng araw-araw ka rin magpapasok, di ba? Yan yung isa sa masakit na katotohanan dito sa update na to guys. Itong payout formula at itong withdrawal limits. So nililimitahan ka, hindi mo pa rin, walang saysay itong paghintay mo ng 15 days. Lagyan nyo na ng X yung tax na yan, hindi nyo pwedeng hintayin yan. Kasi after nyo hintayin yan, hindi nyo rin mag-withdraw. Kasi nga may limits na rin. So dalawang limit, may tax, tapos may withdrawal limits pa. Ngayon, isa sa big announcement na pinaghahawakan nila ngayon guys, or yung iba hindi pa pumapasok dito sa game dahil nga dito sa Heco, dahil nga pinanghahawakan nila itong sinabi na NFT Bridge will come in the next few weeks and will allow you to move characters back and forth between BSC and Heco. Pero ang reality niyan guys, back and forth, hindi ko ibabalik dyan sa BSC. Bakit ko naman ibabalik kung pwede na mag-bridge, di ba? Yun yung isang fact dyan. Ang isang fact pa dyan, hindi po ito mangyayari. Hindi ito pwedeng mangyari, or kung gawin man nila ay sira itong game. Babagsak po itong game. Balikan po natin guys, wallet holder ngayon ng Heco, 11,000 address. Wallet holder ng BSC, sabihin na natin hindi lahat may characters dyan. Kalahati niyan may characters. Sabihin natin 200,000. Tapos yung 200,000 wallet na yan may 4 na characters. Aabot po yan ng 800,000 characters guys. 800,000 characters i-bridge mo yan sa Heco? Are you sure? Pagka bridge mo yan sa Heco guys, magte-take profit yung 800,000 characters daily. Na ngayon ay 11,000 addresses pa lang yung nagte-take profit, ay wala na po halos kinikita. Kasi nga ay naghahati-hati sa rewards pool, na itong reward pool galing nandito sa mga pumapasok. Or in short, lahat ng nagbabayad ng skill. Ibig sabihin, pag nagbayad ka ng skill, around 50% niyan ay mapupunta sa rewards pool. So yun lang yung nagsusustain sa ngayon. Siguro sinasabi nilang may ads, may partnership, pero sa katotohanan ngayon, yan pa lang yung nagmi-maintain. Isipin mo, pag nangyari ito, few weeks, di natin alam, ilang weeks yan, pwede maging months yan. At sinasabi ko na nga sa inyo guys, hindi pwede mangyari yan. Pag nangyari po ito, ay babagsak na itong Heco. Isipin nyo, 200,000 lang na address na may 4 na characters. Lumipat dito sa Heco at magte-take profit yan daily. Ay itong rewards pool nila guys, baka mas mahal pa nga yung magiging gas nito, or wala na talaga tayong makukuha. Dahil sa ngayon nga, ay sobrang liit na nakukuha natin na hindi pa nakaka-migrate, di ba? Isipin mo lahat nagma-migrate to. At ito namang magma-migrate na to guys, hindi to magbabayad na ng skill ha. Kasi meron na itong mga NFTs eh, gagawin na lang nito is magpapalo na lang. So sa mga umaasa nito guys, ay hindi ko alam bakit hindi nyo nakita ito sa mga umaasa nito. Very obvious to, hindi pwede mangyari to, hindi ko alam kung bakit nila sinasabi to. Siguro sa umpisa pa lang dapat i-migrate na nila, di ba? Pero yung i-migrate daw nila in the next few weeks, anong aabutan ng mga characters o yung mga NFTs nito? Dito naman sa Heco, wala na pong aabutan guys. Yan po yung katotohanan dyan. Pwede na yung i-argue yan, pero ganun pa rin, mangyayari pa rin yan guys. Walang aabutan yung mga lumang NFT natin dito naman sa Heco. Ngayon,
isa yan sa kinalulungkot ko guys about dito sa update nila. Imbis na fix yung nangyari, ang nangyari po is another business. So wag nating isiping ito pa rin yung CryptoBlades guys. Panibago na to. Na-abandon yung mga unang adapters, na-abandon yung mga nag-invest dun sa lumang CryptoBlades. Yan po yung katotohanan yan. Dahil sabihin man nila, ma-migrate namin, bakit ka tumanggap ng new investors dito sa bagong sa Heco? At dapat ang ginawa muna is nag-migrate muna. Pero explain ko rin sa inyo guys kung bakit hindi nila pwedeng gawin yan. Una, example lang natin to guys. BSC to meron silang liquidity dito na around 1 million sa ApeSwap tsaka sa Skill. Yun yung isang reason guys kaya hindi natin pwedeng i-withdraw lahat ng skill natin na andyan sa BSC. At hindi nga nila ina-allow yan at ina-allow lang nila daily. Nasa ngayon nga dito sa BSC kung titignan natin, kunwari meron akong 2 skill na claimable. Ang pwede ko lang maklaim is 0.1750 sa araw na to. Sa next day niyan, mas liliit pa po yan kasi liliit na yung holdings ko, hindi naman ako pumapalo yan. So hindi mo talaga makukuha guys lahat ng skill mo dito, may ipit ang lahat ng skill mo dito. Ngayon, bakit hindi nila pwedeng ibigay yan? Isipin nyo guys, ito yung liquidity nila ngayon, 1,300,000 sa Pancake at 1 million naman sa dito sa ApeSwap. Pagka sinabi nila yan, kunwari isang araw, sabihin nila, okay, unlock na lahat yung mga dating investors, yung mga lumang accounts, yung 300 wallets na yan, ay ginawa na namin ng paraan, ina-unlock na namin yung rewards pool, pwede nyo nang i-claim lahat ng skill. The moment na mangyari yan guys, ubos itong liquidity na to. Magbebenta lahat yan. Hindi pwedeng hindi magbenta yan. Sabihin na natin 50% nagbenta sa mga wallets na yan, ubos itong liquidity. Walang matitira, wala silang magagawa kundi mag-buyback. Kasi babagsak po ito guys eh. Kaya hindi nila pwedeng i-open. Ganito lang kaliit yung liquidity nila, 1 million lang sa dalawa, sa ganung karaming wallets. 300 wallets, ang liquidity mo is 2.3 million lang. Hindi kakasya yan guys. So the moment na transfer nila yung NFT dito, the moment na inopen nila to, itong mga skill, ito isang account ko lang to guys 2.7. Ang account ko nasa almost 30 accounts na puno na mga characters. Tignan mo yung level, 41 lahat yan guys. As far as I know, wala na akong level 31 sa lahat ng account ko. Na dati nga ay gumagana pa siya, pero sa ngayon ay talagang iyak na lang tayo dito guys. Etong skill na to, tinanggap ko na po ito, hindi ko na makukuha to. Sa kadahilan ng yung in-explain natin, 2.3 lang yung pera nila dito. At siguro kung meron silang investor na malaki na magpapasok para isalba lahat ng, pero hindi ko po alam, hindi ko rin makukompute kung gaano kalaking skill yung mga naipit dyan sa unclaim. So sa mga early adopters na nag-hold ng unclaim nyo, kasi yun kasi yung pinaghahawakan natin dati, kaya tayo nag-hold ng unclaim kasi may mga benefits yan pag-hold ng unclaim. Ngayon naman, pag naka-hold ka ng unclaim, ibig sabihin ay nakatali na yung paa mo dito, naka-hostage na yung unclaim mo, o hindi mo na po makukuha yan. Yan po yung masakit na katotohanan sa ngayon guys. Yung unclaim na yan ay dahil nga sa withdrawal limits, hindi mo na pwedeng makuha yan. Pwede kang makakuha 10% everyday, pero paliit yan, mas mahal pa yung gas fee sa BSC, walang sense na kunin mo yan sa ngayon. Dito naman sa Heco ay wala naman dito yung skill natin eh. At sa ngayon nga ay paliit na rin yung rewards dito kasi dumadami yung user. The moment na mag 50k po itong wallet na holding ng Heco ay halos wala na po tayo makukuha dyan guys kasi wala na pong magpapasok din at wala na rin mag-mint. So in short, parang sinasabi na rin sa'yo, huwag ka na mag-withdraw. Parang ganun lang yung guys eh. Ngayon, ano ang tingin ko sa state ng CryptoBlades? State po ng CryptoBlades sa ngayon guys ay hindi po ito sustainable. Sabihin man nilang hindi yan yung case, yan po yung case. 100,000 lang ng wallet na yan na mag-out, ubos yung liquidity. Walang matitira yan guys. So yan yung masakit na katotohanan ngayon sa CryptoBlades. So may mga nakikita ako na hype sila, merong mga tutorial paano mag-ano sa Heco. Hindi ko po kayo mag-tutorial guys. At sinasabi ko na po sa inyo, pag pumasok kayo dito, ipit po kayo. Unang day, makakasalba pa kayo, yung iba naka-ROI na nga. After nyan, wala pang 1 week nyan, hindi na po kayo kikita dito. Kasi nga based dito sa update at syempre natututo din naman tayo guys kahit papano. Ay hindi naman tayo every time ay parang wow ang ganda ng update na to. Hindi na tayo ganun guys eh. Medyo natututo na tayo dito sa crypto world. Medyo alam na natin yung galawan dito sa mga NFT game na to. Kasi po kung ako lang ay tinanggap ko na po. Hindi ko na yung nakukuha yung mga skill ko dyan, mga unclaim. At ibabayad ko nga yan sa nagtrabaho din naman yung mga scholar ko kahit papano guys. Siguro i-out ko yan pag pwede na. Pero based nga sa calculation na ginawa ko kaya hindi nila ma-open ay walang chance
chance, walang pag-asa na ma-open guys eh. So napakahaba na ng usapan guys, ay opinion time naman tayo sa state ng CryptoBlades ngayon. Ano ba ang sa tingin ko, opinion ko lang to guys, hindi po ito expert kasi hindi naman ako developer, hindi naman ako businessman ito, at ako naman ay opinion lang yung binibigay ko. So una, etong mga ginagawa nating palo-palo dito sa CryptoBlades ay sasabihin ko na po guys, wala na tong kwenta sa ngayon. Kailangan nila nang itigil to kung gusto nilang mabuhay yung game. Ngayon, pwede silang mag-under maintenance itong game. Mas matatanggapin ko pa yon kaysa tuloy-tuloy silang magbigay sa atin ng rewards or palo or rewards or kung ano man. Ay ang gugustuhin ko pa na mag-maintenance ito. Okay lang sa akin mag-maintenance to ng ilang buwan kahit next year pa, basta itigil na nila itong rewards sa ngayon. Wala nang bibigyan ng rewards, wala nang papalo. Mag-overhaul sila ng buong system. Bakit? Ano yung mga flow na nakikita ko dito sa game? Una, NFT dito sa game guys nung umpisa ay nagustuhan ko nga yung game kasi lalo na yung mga 5-star sword. Yung dati kasi nung bago pa lang kami at konting-konti lang kami dyan sa Discord ay talagang nagpapasikatan kami. May 5-star sword ka? What? May 5-star sword ka? Napakahirap kunin yung 5-star sword. Pag sinabing 5-star sword ngayon ay 5-star sword. Okay, 5-star sword. Meron din akong 5-star sword, di ba? At pwede ko nga ibenta 1,000 yung 5-star sword ngayon. At minsan pa wala pang bumibili ng 5-star sword na yan. So ganun yung value ng NFT dito sa ngayon guys. Ngayon, based sa experience ko sa may NFT game, kasi nga ako ay nangongolekta na rin ako ng NFT ngayon at kahit ako ay nag-invest na rin dun sa mga valuable na NFT. NFT should have value. NFT kailangan po unique. NFT should have utility and NFT should have scarcity. Pag wala yung mga aspect ng NFT na yun guys, based sa mga experience ko sa mga bagay-bagay, ay hindi ko gugustuhin i-hold yung NFT na yan kagaya ng mga item dito sa CryptoBlades sa ngayon. So unahin natin guys, isa-isahin natin. NFT should have value. May value ba yung NFT ng CryptoBlades ngayon? Sa tingin ko wala. Why? Kasi lahat pwedeng mag-recruit, lahat pwedeng mag-mint, at walang uniqueness yung NFT na yan. So punta tayo sa uniqueness. Sabihin natin dito may ID siya. Okay, unique siya sa ID niya kasi walang kaparehas yung ID niya yan. Meron siya pangalan. Okay, pangalan na kakaiba. Okay, randomized name. Okay yan. May level siya, pero lahat pwede mag-level up. Meron siyang element, pero walang stats yung element niya. Lahat, marami ding element na ganyan at pwede mo nga palitan yung element sa ngayon. So pagka in-add up mo lahat ng mga bagay-bagay na yan, in short, walang value tong NFT na to. At dahil nga wala siyang value, pag nagbenta yung isang tao sa marketplace, parang ang dali niyang pakawalan ng NFT. So simpleng bagay dyan guys, yung floor price nito, hindi tataas yung floor price nito. Bakit? Kagaya nung pang-apat natin, scarcity. Wala tong scarcity mo tong mga NFT na to kasi nga you can mint all you want. Ibig sabihin guys, sample natin to, Fireland. Nag-umpisa po itong Fireland 0.5 BNB. Na ngayon nga, walang game, walang gaanong update pero tumataas kasi nga nakitaan siya ng value guys eh. Pag pumasok ka dito sa isang character nila, meron niyang mga stats or mga properties na ito lang character na to at walang ibang character meron. So meron silang pati yung image nila ay randomize po yan. Kung makikita nyo, human lahat yan pero hindi po pare-parehas yan guys. Gaya po dito itong mga ibang human na to. So iba-iba yung kulay nila, iba-iba yung mga buhok nila at lahat ng yan ay may properties. So dahil ginawa nilang ganyan, magkakaroon ng unique aspect yung NFT. Balik tayo dito sa CryptoBlades guys, ay wala tayong makikitang unique aspect siya. Kaya nga sobrang daming characters eh. Kasi nga mint. Ngayon, ang una lang dapat gawin dyan ay tanggalin tong minting na to. Kailangan ma-stop yung minting na yun guys. At pag meron nga unlimiting ng isang bagay, ay walang scarcity. Ibig sabihin dyan, hindi tataas yung value nito. Hindi magkakaroon ng value nito over time. Tapos artwork din, wala ding value yung artwork. Yung elements niya, wala ding value kasi elements lang naman niya, water. Wala siyang stats, wala siyang specific stats. Example natin yung stats na yan guys, Axie Infinity ay kagaya po niyan. Tignan po natin yung volume traded guys. 24 hours, $19 million. Kasi may mga value to lahat eh. Ibig sabihin, hindi mo basta makukuha tong ganito, na ganito yung mga parts niya ng basta-basta. So, iba-iba lahat yan. May uniqueness yan. At dahil nga may iba-ibang parts yan, may scarcity sa mga kunwari Terminator, di ba? Pag Terminator, magkakaroon ng scarcity itong Terminator kasi nga maraming gustong bumili at maraming gustong mag-build ng ganyang properties. At dito naman, pag sinabing water, ay ilan ba water dito sa game? Napakadaming water guys. Walang scarcity, walang value. Kailangan nila itigil yung minting. So, paano tayo dadami yung characters natin? Itong mga NFT natin ngayon, sa sobrang dami na nga, siguro nakailang libo, milyon na yan guys eh, ay pwede siguro nilang sabihin na, kayong mga early adopters na naniwala sa amin over these months, ay hindi na kami mag-mint ng characters. Wala na tong recruiting. So, lahat ng characters na yan ay magiging Genesis.
So ibig sabihin yan yung mga characters na dyan sa character na yan ay dyan kayo pwedeng gumawa ng ibang NFT naman. Kunwari, merong limit lang ang isang character ng 2 training. So pag nag-train ka ng characters, magkakaroon ng bagong mga character pag nag-train ka naman. So dapat may mga stats yung mga characters na yan. Base sa character na yan, pag train niya magiging ganito. Tapos siguro may limit lang na 2 or 3. Tapos every time na magte-train ka, magbabayad ka ng skill imbis na recruit, di ba? So dahil nga dyan na hindi na tayo mag-mint, ay dito naman iikot sa marketplace. So gaganda yung ikot ng marketplace, mas maraming percentage ang papasok naman kasi may fee sa marketplace eh. So hindi na tayo makapag-mint, yung mga tao naman ay doon naman dadagsa sa marketplace ngayon. Kaya nga yung ibang game ay gumawa talaga sila ng breeding system, di ba? Hindi naman yan dahil gusto lang nila mag-breed. Dahil din yan para magkaroon ng uniqueness at magkaroon ng scarcity yung mga items. Yung mga characters na yan, pwede mo ring i-merge. Pag minerge mo yung characters, magkakaroon ng ibang level na characters or ibang tier. Tapos magkakaroon din ng ibang properties. Pwede mag-merge yung mga properties na yon. Tapos magre-reroll. Kunwari kagaya dito sa Faralan, may strength siya, agility, yan. May ibang properties na gugustuhin mong kunin yung characters na yan over the other. So in that case, mag-iiba-iba yung mga price ng characters dito sa market, guys. Pagka binili sa market yan, kunwari merong naka-craft or merong naka-train ng isang character over the span of ganito ng napakagandang character, perfect lahat, pwede niyang ibenta sa marketplace niyan. Tapos pagka merong bumili, dahil unique yung mga NFT na yan, papasok din naman yung commission nila dito sa reward pool. Kagaya nga po nito, 19 million. Magkano ba yung commission ng Axie? 4.5. So napakalaki ng pinapasok na pera. Pumapasok at lumalabas dito pa lang sa marketplace kasi nga mga unique tong mga items na to, so mayroon talagang mga bumibili. Ngayon pag kinumpare mo naman dito sa marketplace ng CryptoBlades, guys, walang bibili kahit mayroon nang nagbebenta ng sobrang mura, di ba? Kasi nga walang scarcity, bakit ako bibili dyan? Magmi-mint na lang ako. So yun yung isang nakikita ko. Ngayon isa pa dyan, guys, kagaya nga dito, ito talaga na disappoint ako nung nakita ko po itong nagbebenta sila nitong character name, ay binili ko kagad yan. Bakit? Kasi gusto kong pangalanan yung character ko na Croge. Dapat yun lang yung character na yun. So pagka-up nila ng server, bili agad ako nitong character name, tapos pinangalan ko talaga agad dun sa unang character ko, Croge. Yan, wala nang makakagaya sa akin. So ako lang yung character na may Croge. Tapos after ko siya i-rename, guys, yun pala, pwede ka palang mag-rename ng napakadaming pare-parehas, di ba? Anong sense? Bakit ka magbebenta ng character name na sana yun yung magpapa-unique sa item na to? Kasi siya lang may pangalan na ganun. Bakit pwedeng ipangalan lahat na Croge, di ba? Yun po. Ito talaga totoong story to, guys. Nagbumili agad ako kasi gusto kong ipangalan Croge para wala nang ibang makakuha, tapos yung character na yan magmamahal. Hindi pala ganun. So hindi pala nila naiisip ng ganun, guys. The moment na nakita ko yon, sabi ko, itong mga dev na to, di ko alam kung may mga hawak tong NFT yung mga valuable na NFT talaga. Sa tingin ko, wala. Hindi nila naintindihan yung essence ng NFT. Ang naintindihan lang nila sa ngayon is gameplay na palo. Pagka walang value yung NFT ko, walang scarcity, walang utility, walang uniqueness. NFT siya in the sense na token siya, pero hindi siya NFT na kagaya ng ibang NFT na tumataas yung value kasi para siyang piece of art. Ayoko lang sabihin sa public kasi wala naman akong grounds para magsabi. Siguro may plano sila, iniisip ko pa rin. Pero the moment na nakita ko itong function ng rename na to na pwede palang duplicate name, sa tingin ko bakit nila gagawin to na ganito? It doesn't make sense para sa akin na mag-update sila na rename character pero pwede din pala duplicate name. So walang kasense guys na magre-rename ka. So yun nga ang nangyari. Meron bang gumamit ng rename? Meron bang bumili masyado ng rename? Tayo naman ay hindi nabaguhan, guys. Tayo naman ay natututo na dito sa NFT space. At meron na rin tayong mga nakakausap na talagang marurunong dito sa space. So itong Heko na to, guys, hindi po ito makakasalba sa ngayon. At sa mga pumasok nga na naka-ROI na daw, di ko alam kung totoo, ay congrats po sa inyo. Pero ang sinasabi ko, kung follower ko po kayo, kung ang suggestion ko po ang hinahanap ninyo, hindi ko po ni-recommend na pumasok kayo sa CryptoBlades ngayon. Kailangan po lang i-overhaul yung buong system. Kailangan po nilang baguhin yung pananaw sa mga NFT game. Kasi sa ngayon, wala akong nakikitang value dito sa mga pinagagawa nila. Hindi mangyayari yung migration na yan ng lahat ng NFT, yung lumang NFT. Itong bago nilang nasa Heko ngayon, wala to. Magka-crumble down to, guys, dahil magte-take profit yan lahat kasi wala na silang ipapasok dyan mayroon na silang NFT. So again, ay magkakaroon man to na maraming hate itong video na to, nakakalungkot man tong video na to, guys, ay kailangan ko po yung sabihin yung opinion ko para sa followers ko na umaasa sa akin na makita yung POV ko or makita
ipakita naman yung opinion ko about naman dito sa CryptoBlades. At ulitin ko po, wala po akong intensyon na mag-food or itong mag-FUD about dito sa CryptoBlades dahil hindi po biro yung assets ko dito guys. At kung umiiyak man kayo sa isang account nyo, ay isipin nyo naman yung kung gaano karami yung assets ko. At kung iiyak lang ako, gaano kaya karaming iyak yung iiyak ko dito. Gusto ko nga ipag-giveaway pero wala din point na ipag-giveaway ko guys eh. Wala din naman silang gagawin dun sa mga swords na yun. Yun pa rin naman yung gagawin natin guys, maghihintay pa rin tayo. Pero itong update na to ay talagang nakakalungkot para sa mga early investors na katulad namin, para sa mga early adopters na katulad din namin na at hindi nyo naman siguro masabi na hindi namin naintindihan yung nangyayari. Kasi kami po yung nauna, kami po yung nagstay at ito nga ngayon guys na baon sila sa utang ng mga unclaimed skills. Yun po yung katotohanan, baon po ito. So dapat iahon muna nila yan. Pero pag pinagpatuloy pa rin nila ito guys, ganun pa rin yung mangyayari yan. Iikot lang ng iikot ay magkakaipitan pa rin. So hindi po ako nagdidictate sa decision niyo. Ay sinasabi ko nga, opinion lang po ito. At yan lang po yung content natin guys. Napakahaba nitong video na to. Pasensya na po kayo. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa ating channel at i-click ang notification bell. Paki-like na rin po at share itong video guys. Yan po yung CryptoBlades video natin. Hanggang sa muli nating video, di ko po alam kung kailan po tayo maglalabas ulit. Yan lang po muna sa ngayon. See ya guys. I cannot fit in the boxes. Stop it, stop it. Quitting was never an option. Exhausted. This passion is never exhausted. And you cannot stop it. Nah, you cannot stop it. I had to switch up the flow, show you the way that it goes. God is good, but his life is hard. But it gets better when you grind.